We are now at Camp Belfort. Mga igala, kumusta? Ato na sa karon og Camp Belfort. Ato na sa gumupakita ninyo sa mga manindot nga talan-awon diri sa Canada. Na dito ang suspension bridge, busay o kaning habog nga lock. Balig duha ni ka portion o section akong video, part 1 and part 2. Kaya taas kaayo ni siya. So, tara na. Kita ta dito. Nagikan sa Peterborough. So, ta dito sa Catastulais Camp Belfort. Ubos sa tulay ang Old Mill Park. Old Mill Park. Malaya ang sagbot. Init po sa Canada. Sa Old Mill Park. Malaya ang lang sagbot. Naida ko kayong dollar. Kayong coins ilang plaza at tumig hanging bridge buhay sa midire Kung sa mga kadire, tinatanaw sa mga gwapa. nagun sa mga kadire. Narabadi. Yeah, ato ta sa hanging bridge.
Gilak. Ano ba? Kasi nila, oh. Buhat na buhat talaga. Go ahead. Another lip lock. Taas kayo ng lip lock. Kaning lip lock yun sa camping board. Lang kayo. Adto ta sa ubos. Atong sugaton yachts. Yacht. Yati. Ari na na diri ang yacht Mugawas. Na dito ang Runnis Suspension Bridge. Diri ang lip lock. Kaning yachts sakan ito sa taas ana nga lock. I was going every day up until then. Wow. We left the terminal, June 1st. I'm coming around over there. June 1st, so coming 7 weeks using the water. Yeah. You want to be like that? I want to go with them? I have my family. I've had family and friends with me lots. Oh, yeah. So you do every summer this way, if you go on board? Yeah. Nice. Yeah. Well, yeah. And so bicycle and everything going on? Yeah. And I took it. I was south in the winter as well. Oh, yeah? Down around Florida and Gulf of Mexico. Oh, yeah? You go there too? Wow. Is there any payments when you cross the locks? What's that? Is there any payments? Yeah. Payments? Yeah. Yes. Ah. Yes. It's about. For this boat, it's according to the size. According to And the it's about size. $300 for the season. For this boat. Okay. To get unlimited travel. Not bad. So, Yeah, no, you can also go through and pay once if you're just visiting or something. It's So not. door to yeah. It's not terribly expensive. okay. Pay directly to the parks in Canada. What's that? I Well- pay Parks Canada Okay. for the permit. Yeah, Parks Canada sells the permit.
tubig ganiya nga mabaw karon isa ka na diri o isa ka na ang yate gikan ta dito ganiha Ikan hapon po. abot na diri ang yate sa babaw sa kaon sa nana dito ibabaw na na ilungag yate musaka na diri lain na po nga lak naglilo ang tubig katong yate dito ganiha mulabang po to ani nga bridge kani nga bridge revolving ni siya lain na po ni nga revolving bridge oh. Mutuyok na ning revolving bridge Tuyok. muliso di ay tuyok na Naragati. Gawas na. ayun pwede na tayo mulatay diri Latahe ka na. oo nilabang na ang yachts anto na dito subay katong bridge nga dako dito sa poblasyon sa Campbellford. Babay lolo, babay. Babay si mong lolo. Lolo Bortits ni mo. Lolo ni mo. Sira video ni mong lolo. Gikan dito sa Lock 11 ug 12 subay ng mga yacht diri Iya. yacht Este. adong dito sa Na lolo. Campbellford Bridge. Apela kog video. Na babay. Babay. Tanas kamera na. Oh, na. Nara sige. Tanas. Uyog akong apo. Ayo ay. Uli na ta. Salamat kayo.